So marami nagtatanong sa akin kung anong settings ang aming ginagamit sa OBS para sa live streaming ng aming simbahan. And yes, today I will be showing it to you. Kaya tara, tingnan natin. Hey guys, my name is Michael Rodriguez and I am a singer-songwriter, worship leader, and one of the pastor ng aming simbahan, Avenue of Grace Ministries. Today, ipapakita ko sa inyo yung settings na ginagamit namin sa OBS para i-live stream ang aming simbahan sa Facebook at iba pang mga streaming platforms. Disclaimer lang guys, hindi lahat ng settings na ipapakita ko sa inyo ay talagang alam ko. Hindi ako technical pagdating sa mga settings sa OBS, but some of these things ay natutunan ko sa pag-research sa Google at panonood ng mga iba't ibang mga tutorials, and I think this is the best na settings na ginagamit namin. Baka ito rin yung maging the best na settings para sa inyong simbahan. Yes, so punta tayo sa OBS. Alright, nandito tayo ngayon sa OBS and ito yung ginagamit namin para sa live streaming ng aming Sunday service every Sunday. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na ginawa ko para iset yung OBS para sa church live streaming, panoorin niyo yung video na ito. Kinuwento ko kung paano gamitin yung OBS, paano iset yung scenes and sources at yung audio, lahat ng kailangan ninyo para sa inyong Sunday service. So, click this video and pagkatapos nun, saka kayo bumalik sa video na ito. Kapag napanood nyo na, so nandito tayo ngayon sa OBS and ang gagawin natin ay i-click natin yung settings. Ayan, nandito tayo sa settings and punta tayo sa general. So, language, syempre kung ano yung ginagamit ninyo, yung ilagay ninyo. Sorry, walang Filipino, Tagalog dito. English. Okay. Sa theme, ito yung theme ng OBS, kung anong kulay yung gusto ninyo. Factory, dark, Rackney, or system. Kung gusto niyo ng maliwanag, white, piliin niyo yung system. Ayan, yung system. Rackney, ano ba yung Rackney? Oh, yung pala. Maganda to ah. Pero dun tayo sa default, dark. Yun. So, actually wala akong ginalaw dito sa general. So, ayan. Kopyahin nyo na lang. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds. Kopyahin. Alright. So, pagkatapos nyo sa general, punta tayo sa stream. So, itong stream, dito ninyo pipiliin yung platforms na gagamitin niyo sa streamings. Facebook Live, YouTube, Twitch, at maraming pa yan. Tingnan nyo, Periscope. So, sa case namin, Facebook Live yung ginagamit namin. So, Facebook Live. Server, default. Tapos, ito yung stream key. Kukunin nyo yung stream key ng platforms na kung saan kayo magla-live stream at kakopy nyo yun and you have to paste it dito sa stream key para mag-connect yung OBS at saka yung platforms, yung Facebook Live or yung YouTube. Okay? So, pag na-copy paste mo na, click mo lang yung apply. Tapos, punta tayo sa output. Output, ibig sabihin, ito yung lalabas sa streaming platforms. Lahat na to ay patungkol sa mga paglabas ng video, audio sa OBS. Ang una nyo mapapansin ay simple. Yan, pag na-open nyo itong output. Pero punta tayo sa advanced. Ayan, sa advanced. Streaming. Dito tayo sa streaming. Ayan, copyhin nyo na lang. So, audio track 1, encoder ko ay X264 and ang rate control ko ay VVR. Ang bitrate ko ay 2500 kbps
kilobits per second. Bitrate, ang bitrate, ito yung quality ng video or audio na na-upload mo dun sa platforms like sa Facebook or sa YouTube. Yung bitrate, minimeasure siya sa kbps or kilobits per second. Ibig sabihin nun, ito yung dami ng bits ng data na sinesend mo sa speed, parang ganun, kung gaano ka bilis at mo siyang sinesend. So ibig sabihin 2,500 na bilis at dami yung sinesend na audio and video na nilagay ko. So 2,500 kbps yung pinili ko, and sa tingin ko ito yung settings na hindi naglalag, kasi pag tinaasan ko pa naglalag na siya. And depende rin to sa internet speed na meron ka. So the more na mababa yung internet speed mo, bababaan mo siya at hanggang sa makuha mo yung setting na hindi naglalag yung video ninyo. And kung mataas man ang inyong internet speed, pwede nyo itong taasan, and mas high quality yung kakalabasan ng video ninyo. Pero sa amin, sa live streaming namin, for us 2,500 kbps ay maganda na para sa amin. So ito yung ginamit ko. Alright, so CRF is 23, keyframe interval 0, CPU usage ay fast. Ayun, okay, copyhin nyo na lang. Sa recording, ang type ay standard. Ang recording path, kung saan nyo gustong i-save kung nire-record nyo yung OBS ninyo, dito siya pupunta. So piliin nyo yung folder na doon nyo siya i-save para hindi kayo malito. Hanapin nyo next time yung video na yon. Recording format, ang ginagamit ko ay MP4, pero pwede nyo piliin kung ano yung format na ginagamit niyo. MOV or FLV, ang ginagamit ko ay MP4. Audio track 1, encoder, ayan. Okay, audio. Sa audio naman, wala naman akong binago. Kasi kung ano yung, ayan, wala akong binago. 160. Replay buffer. So yun, wala na. So mostly sa streaming, ako nag-change. Okay? Sa audio naman, click nyo yung audio. Ito, sample rate 48 kHz or kilohertz. Isa sa natutunan ko kay Jack Rufo, siya yung gitarista ng Neo Colors, and one of the producer ng isang song ko ay yung 48 kilohertz, kasi dalawa yun 44.1 at saka 48 kilohertz. So sabi niya, the more na mas mataas yung kilohertz, the more na high quality yung audio na ma-receive o lalabas. So para lang yung HQ ng video. Dito naman sa audio, the more na mataas yung kilohertz, the more na mas high quality siya. Okay? So 48 kilohertz yung ginagamit ko. I think sa Spotify parang 44.1 yata yung gamit nila. Okay, sa channels naman stereo syempre. Unless ang tawag dito, surround sound. Pero dahil sa Sunday service naman, so stereo. Okay, global audio devices, ito naman yung lahat tungkol to sa mga devices ng audio mo, like mixer, interface, dito yung lalabas. So piliin nyo kung ano yung ginagamit ninyo. Meters, decay rate is fast. Peak meter type, ito higher CPU usage. Advanced naman, monitoring device, pipiliin niyo kung saan niyo gustong marinig yung lumalabas sa OBS ninyo. So kung may headphone kayo,
or may interface kayo, dun din siya lalabas sa speaker na yon. So yun yung piliin ninyo. Hotkeys, wala naman akong binago madalas. Ito yung ano to parang kung ilang milliseconds siya bago magpalit, parang ganun. So ayan, papihin nyo na lang. Bago tayo magpatuloy, I am inviting you guys to listen to my original songs. Meron akong bagong release na song. Ang title to ay Ikaw at Ako. At ito ay available sa lahat ng streaming platforms, Spotify, YouTube, iTunes, Apple Music, at iba't iba pang mga digital platforms. Available na rin ang aking release na song under Viva Records. Ang title to ay Sa Tabi Ko. And all of my songs, original songs and covers are available sa YouTube. So sa taas na ito, makikita ninyo yung link. So i-click nyo to pagkatapos nyo panoorin yung video nito, and sana magustuhan nyo yung song ko. Balik tayo sa computer. Okay, so dito naman sa video, click natin yung video. Ayan. So base canvas resolution. Ito yung resolution ng itong OBS natin na ginagamit natin. Ang gamit kong resolution is 1600 by 900 na resolution. So etong output resolution naman, ito yung lalabas sa streaming platforms ninyo. So 1280p by 720 ang nilagay ko. Pwede nyo siyang taasan. Pwede nyo siyang gawing 1220 by 1080p o parang HD na siya na video, pero nakadepende kasi ako sa internet connection namin, so ini-scale ko siya sa mas mababa, and I think itong 1280p by 720 yung the best na maayos na mapapanood ng mga member namin. So ito yung gamit ko. Downscale filter ay Lancos sharpen scaling 36 samples, and ang common FPS value ko ay 30. Yan. Naalala ko si Sir Marlon Barnuevo. Isa siya sa tinatanungan ko minsan sa OBS, and sabi niya, baka naman mababa, kasi nagtatanong ko dari bakit naglalag din yung OBS ko. Ano yung magandang setting? Sabi niya, baka naman naka 60 FPS ka, tapos ang konti ng internet mo, maglalag talaga yon. So kapag mababa yung internet speed mo, yung 30 frames per seconds ay sakto na. I found out na hindi siya naglalag pag naka 30, pero pag tinaasan ko, naglalag yung videos. So ayan, tapos sa video, hotkeys, ito yung parang shortcuts like kunyari transition, pipili ka lang ng ilalagay mong sa keyboard, kunyari letter T. Pag pinito mo yung T, kusa siya magta-transition. So, hotkeys, shortcuts, alam niyo yan guys. So ayan, hanapin nyo na lang yung mga needs ninyo dyan at palitan ninyo. Okay, pagdating naman sa advance, actually wala akong binago dito, and ililive ko sa inyo to, and kopyahin nyo na lang kung merong iba sa inyo. There you go guys. Kapag tapos nyo nang ilagay yung settings, click apply and then click OK. Ayun, so yun yung settings na ginagamit namin sa aming simbahan sa OBS para i-live stream yung aming church service sa Facebook, and I hope na makatulong ito sa inyo. And I'm very sorry guys kung hindi ko ma-explain yung mga settings na nilagay ko. Ulitin ko, hindi ako masyadong technical pagdating sa mga settings, lalo sa mga
sa computer at iba't ibang mga terms. So, lahat ng ito ay natutunan ko lang sa pagre-research at panonood ng mga YouTube tutorials sa YouTube. And I encourage you to guys na mag-research din kayo at hanapin nyo kung ano yung pinaka the best na settings para sa inyong Sunday service. And yes, maraming salamat sa panonood. Again, I'm Michael Rodriguez and I'm inviting you guys to subscribe to my channel and click the bell button so you don't miss anything na ilalabas ko mga video sa future. So, yes, maraming salamat. God bless you and your ministry.